Magandang araw mga kuya! Nandito na naman po si RJ Escrox ng RJ Escrox Game Farm. So, napakahalaga naman po ng magiging topic natin for this day. At ito po ay tungkol sa ipot or droppings ng ating manok sa araw ng laban. So, bakit po ba napakahalaga ng ipot or droppings ng ating manok sa araw ng laban? Ito po ang magiging gauge natin upang malaman po natin kung ang ating manok ay nasa tamang kondisyon na po ba. Kung ang ating manok ba ay nasa tamang moisture, kung sobra ba ang kanyang moisture, kung dry ba ang kanyang moisture, para makapag-adjust po tayo sa araw ng laban. So, ituturo ko po sa inyo ang magiging sequence po ng ipot during fight day. So, kung bago ka pa lang sa aking channel, ay please subscribe and hit the notification bell para maging updated ka po sa mga susunod na video at sinisiguro po sa inyo na marami po kayong matututunan sa aking channel na ito. So now, let's go! Ito po ang itsura ng normal na ipot o dropping. It means po, may pagkain pa sa kanyang butse at bituka. Ang susunod naman na dropping ay ang tinatawag na sikal dropping. Ito ay kulay brown na parang tsokolate na mabaho. Pag ganito naman po, ang tinatawag naman ay crop empty. Ibig sabihin, wala na pong pagkain sa kanyang butse. Ang susunod na ipot ay ang tinatawag na urates dropping. Ito po ay kulay puti na ipot na ang ibig sabihin po ang ating manok ay gut empty na. Ibig sabihin po wala na pong laman ang kanyang butse at ang kanyang bituka. Ito po ang ipot na ito ang magiging target ng ating pointing sa araw ng laban. Dapat po ay umipot ang ating manok ng urates dropping bago natin siya ilaban. Ito po ang magiging sequence natin sa pagpapaipot ng ating manok sa araw ng laban. Bali, naka 2 hours interval po ang pagdadrop natin sa kanila upang mamonitor po natin ang kanyang moisture sa pamamagitan po ng kanilang ipot. So, bali 7 AM po, magpapakain po tayo ng ating manok. Then, pagdating ng 9 AM, ay idadrop po natin ang ating manok sa kanyang limbering pen upang umipot po sila at mamonitor natin yung kanyang ipot, yung moisture. So, sa during 9 AM, ang magiging dropping po niya dyan ay normal na ipot na malaki. Then, pagdating ng 11 AM, ay idadrop ulit natin yung ating manok sa kanyang limbering pen upang umipot. That time po, ang magiging ipot niya ay yung normal na ipot, ngunit maliit na po ito. Hindi po ito katulad nung naging ipot niya sa 9 AM. Mas maliit po ito. Then, pagdating po ng 1 PM, ay idadrop ulit natin yung ating manok sa kanyang limbering pen upang siya ay umipot. Then, sa oras po na ito, ang ating manok po ay iipot na po yan ng sikal dropping. So, tatandaan nyo po mga kuya, once na umipot po ang manok ng sikal dropping, bali magkasunod po yan. Pag umipot siya ng sikal dropping, after 1 minute ay iipot ulit siya. Kaya wag po muna ninyong kukunin yung manok. Hayaan lang po ninyo siya na nakalagay sa limbering pen para umipot po siya ng pangalawang sikal dropping. So, it means po, pag nag-sikal dropping na po siya, ay wala na pong pagkain sa kanyang butse. Magandang sign na po yan. Then, pagdating naman po mga kuya ng 3 PM, ay pagdadrop, idadrop naman ulit natin yung ating manok. At ang iipot niya dyan ay sikal dropping ulit. Pero konting sikal dropping na lang yan. Ibig sabihin, malapit na tayo dun sa ating target na urates. So, bali pag drop natin yan ng 5 PM, ay i-expect natin na ang kanyang ipot ay urates na po.
So, once na umipot na po ang ating manok ng urates, ito po ay handa na pong lumaban. Ibig sabihin po, ang skill po, skill level po niya ay mahihit po niya. I-increase po ang kanyang agility, i-increase ang kanyang power, at yung fighting style niya ay i-increase. So, ito po ang magiging target natin sa araw ng laban. So, see to it po mga kuya na during fight day po ay ang ating manok ay iipot na po ng urates para po mag-perform po siya ng maganda at upang mas mataas po ang tsansa na ang ating manok po ay manalo sa araw ng laban. Important pointers pala mga kuya. Para malaman po natin kung nasa tamang moisture ang ipot ng ating mga manok, ito po ay hinahagis po natin yung kanilang ipot sa dingding. Pag yung kanilang ipot po ay dumikit sa dingding at hindi po wasak yung kanyang ipot, ibig sabihin po ang ating manok po ay nasa tamang kondisyon at tama po ang kanyang moisture. Ngunit po pag binato po natin ang kanilang ipot sa dingding at ito po ay nahulog, ibig sabihin po ang manok natin ay dry. Ang kanilang ipot po ay dry. Pag hinagis naman natin yung ipot at dumikit ngunit wasak po ang kanyang ipot, ibig sabihin po ay masyadong mabasa po ang ating manok. So mag-a-adjust na lang po tayo. Depende po sa magiging itsura ng kanilang ipot. Then sa pagpo-point pala mga kuya, para mas madali nating makuha yung urate dropping, ay nagdedepende po yan sa pagpapakain natin ng sa ating manok sa araw ng laban. Tatandaan po ninyo mga kuya, once na marami pong pagkain ang binigay natin sa ating manok sa araw ng laban, mas mahihirapan po tayong i-point. Mas mahihirapan po na tayong makuha yung urate dropping. Samantala kung konti lang po ang ibinigay natin sa kanilang pagkain during fight day, mas madali po nating makukuha or mahihit yung urates dropping. So that's it lang ngayon mga kuya. Sana po ay marami naman kayong napulot na kaalaman. Kung bago ka pa lang po sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell. At kung dati ka nang nakapag-subscribe ay please share the video sa inyong mga friends and relatives. So that's it mga kuya. Thank you and good day.